For today, we will cook sopas kasi mahilig yung anak ko sa sopas. Ito ingredients natin. May chicken, may cabbage, then carrots, then pepper, then sibuyas, ginger, and garlic, then yun nga, asin. And later, yung pasta, ito muna, igisa muna natin. Tapos, magano tayo ng tawag no? Then, pasta and eba. Ayan, nag-isa na tayo. Next. Yay! Nilagay na natin yung gatas and cabbage, carrots. Yan, last yung pasta sa akin. Okay.